Hello guys! Welcome back ulit dito sa aming channel, BRAVEHEART'S Journey and Random Vlogs. Ayan. So for today's video guys ay mag-unboxing tayo nitong product ng The Body Shop. So meron siyang shampoo and conditioner sa loob guys, and meron siyang head cap or shower cap. Kulit ni BRAVEHEART. So open natin kung ano ang laman. Ayan. So, ang laman niya is, yun na nga, sinabi ko na. Ito, ang shower cup. Ayan. So, maliit lang siya. Ayan. So, meron siyang botones dito, guys. Ayan. And, meron siyang banana shampoo. Banana. Wait lang, conditioner. Ayan. Banana pa rin. For normal to dry hair. So, meron siyang laking 250 ml, guys. So, tingnan natin kung maganda ba amoy. So, itong shampoo, guys, amoy banana talaga siya. Pero, itry natin nung baka naman pag tapos mong maligo, hindi na siya amoy saging. Baka amoy turon na. Pero amoy na amoy ko talaga ang saging. Hindi ko siya... Ay. Ayan. Banana. So, nasaan na yung conditioner natin, darling? Tingnan natin ang conditioner kung amoy banana din ba? Ito, mas malakas ang amoy saging niya kaysa shampoo. So, ayan, magkaiba yung kulay. Ito may pagka-orange, ito may pagka-yellow. So, ito yung conditioner, ito yung shampoo. And same lang talaga sila ng amoy. Amoy saging. So, hindi ko alam kung pagkatapos nating maligo, baka amoy turon na. So, ayun. So, yun guys. Merry Christmas everyone and Happy New Year. Thank you so much.